mantika. May butter siya. Malit na yung butter kaya. Dinagdagan ko na lang ng mantika. Yan. Tirang butter na lang. Iinit muna natin yung kawali. Okay. Mantika para saka natin ilagay ng mga bawal. Daming ano yung mantika, pero okay na. Gusto ko maraming luya para mawala yung magtitira pa ako ng ito luya. Yan guys, yung ilang na bilang walang naman yung kakain pero hinigay ako ano mo natin siya, isang gusto mo ito ko yung nag-isip lang ang saan yung talangka kasi gusto ko ng pwede naman yung
Lagyan mo ng gulay ito. Lagyan natin mukhang halos masyado natin.